Napansin nyo ba? New setup. See? Yan. And matching headphones. O, diba? Vlogger na vlogger. Hi guys! Welcome to GeekItUp. It's been a month. Isang buwan na nakalipas ng last upload ko. I know, medyo late kasi marami akong ginawang trabaho. Kailangan nating kumayod para sa pamilya. Please subscribe to my channel para ma-monetize na ako. Thank you to 108 of my subscribers. Pero mo yun? 108 nanonood sa'yo. And para each 100 subscriber mark, magdidikit ako ng magdidikit ako ng Mickey sticker dito. 100. Yay! Saan makita? There you go. Ayan, nakikita nyo ba yan? Zoom ko. Mamaya. Ayan guys, 100. Okay, 100 subscribers. I love you guys. You're awesome. Here we are with the fresh new episode 12. Anyway, here we are with episode 12. And for this episode, sinubukan ko mag-digital painting. And yeah, nahirapan ako. Graphic artist talaga trabaho ko, pero love ko talaga mag-drawing. As in, I love it. Gusto ko yung process, gusto ko yung pag-concept. Tapos, pagka ginagawa mo na yung drawing, it's very liberating para sa akin. Kasi doon ko na-express talaga lahat ng nasa imagination ko. Pero mostly, yung drawings ko, pencils and inks. So, doon ako nasanay. Hindi ako masyadong nagko-color. Moreover, paint. Yung digital painting, bago sa akin. Actually, ito yung first digital painting ko. A little backstory. Nag-painting ako once. As in, traditional painting. Canvas, yung oil paint. Bumili talaga ako ng set ng oil paint. Tapos, ang naging subject ko nun, si Star. Drawing ko siya and dinain ko siya. Tapos, okay naman kinalabasan. Pero, yung reaction niya, yung feeling ko, yung reaction, yung feeling ko talaga tumapas sa painting career ko. Kasi, yung nakita niya yung painting ko, sabi niya sa akin, okay naman, maganda naman. Parang yung painting, parang yung mga movie billboards na pinaint daw. So, don't get me wrong, may mga magaganda talagang movie billboard paintings noon. Pero, basta may mga nadadaan kami minsan na, alam mo yung mukhang minadali, na yung tipong pagtingin nila, wala akong picture ni George Clooney. Pero sige, may picture ako ni Vic Soto. Ito na lang yung reference ko. Yung mga ganun. So, ganun yung reaction namin nung nila mama tsaka papa pag nakikita namin yun. Tapos na-associate ko yun dun sa reaction Star, dun sa painting ko. So, pagkatapos hindi ko na lang tinuloy, parang itinabi ko na lang. Pero anyway, yun, it's all good fun for us. Hindi ko naman minasama, pero feeling ko talaga naramdaman ko kung ano talaga yung strength ko. Feeling ko sa inks and pencils lang talaga. Ang kadalasan talagang mahirap sa paggawa ng art is yung concept, yung paano mo i-build yung pyesa mo. Hindi ako expert pero syempre sinishare ko lang kung ano yung na-experience ko sa paggawa nito. Kasi syempre doon papasok yung self-doubt mo na baka pangit naman to, tas ilalabas mo. Syempre, as an artist, maglalabas ka din ng pyesa mo, ng artwork mo. Kahit anong sabihin ng iba, kahit na sabihin nila, pangit naman yan, or trying hard masyado. Pero, yun, artist tayo eh. We have to absorb that kind of criticism. I mean, talagang hindi mawawala yan. Yung mema squad, yung mema sabi lang, na hindi naman constructive. Pero, syempre,
kasama nung mga hindi constructive criticisms, kasama yung mga constructive. So, yun yung absorb natin to make ourselves better. Kita nyo naman. Ha, tignan nyo ako. Hindi pa rin ako magaling. Matigas ulo ko eh. So, ang naisip kong concept is i-paint si Star i-digital paint si Star as her Animal Crossing. Oh, wow, crossing. Wow, crossing. Yung Animal Crossing character niya. Kasi, yun yung medyo kinadi ka namin laro ngayon. Hello, kausap sa streamer. Huwag kang tawag ng tawag. Iwas na iwas na ako sa'yo. Mahal ka pa ha? Sige, okay, bye. First time ko to mag-digital paint, so yun, I hope you enjoy this, and without further ado, Do it! here is the speed Just paint. do paint. it! Paint. Here's the process of the digital painting.
So there you are. Yung process na 1. So there you have it. Ang ating digital painting. Sana nagustuhan nyo. Ako nagustuhan ko. Bakit? Hashtag love yourself. You know, sana nag-enjoy kayo sa episode na to. If you're not subscribed to the channel yet, hit the subscribe button. Like nyo tong video na to if you like it. And hit the notification bell for future videos. Weekly, sana, pero may future videos. And as always, stay safe guys. God bless and geek it up. Ah!